nang ay mapugta Insinbire tunahali nung sinaw ay na 1, 2, 3 Tingnadare tunadare nang ay mapugta Insinbire tunahali nung sinaw ay na Amoy ng kanjay ng sig ay gihilambani Yajabani ay nanambu ay giyoy jaba Sinare nang ay mabuga Sinbire tunahali nung sinaw ay na Ngalan o ay gimanda Siya na machugo machulan na Ato ko'y ay gitaway na Layrihingay Bigani ay nanangon na nag-iapamba Ato ko'y ay gitaway na Layrihingay Bigani ay nanangon na nag-iapamba Student ko naman na Mozasi kita ba na kumakahubab ng kumingani Thank you very much May kong nanuko Amoy na pinye Nagimino kuding ay imoy ganing Inakalayo Nalayo awanong ay pumbalang nakawalik Ako to'y ay gitaway na layringay Pinani ay nanangonta ng iapama Ako to'y ay gitaway na layringay Pinani maputa Insinbire tunahali nung sinauhay na Amoy na kanjay ng sig ay gihinglambani Yajabani ay nanangbu ay giyoy jaba Amoy na kanjay ng sig ay gihinglambani Yajabani ay